Ang daming tao. Tingnan mo. Yung mga tao sa taas. Ang daming tao. Makakapag-vlog ba ako ng gabi? Ano, pwede naman. Yung una nang hinahabol ko dito. Yung Una. Shawarma. una na yung. Baka naman ano, pillowcase. Hindi. Ay, mga ganyan. Chinelas. Marikina siya. Marikina. Ang daming tao. Ang daming tao dito. Grabe. Last night, ay hindi pala. Bukas pala yung last day ng Panagbenga. So, kailangan sulitin. Mag-night market po kami, guys. Ngayon nakikita ko. Oh. Hanapin natin. Empanada daw. Chicken skin, ma'am. Butong burger, ma'am. Kailangan, pinagkakatuluan ngayon sa Manila. Basang-basa na. May mga branches po kami sa Manila. Ano yun? Patingin na ano yun? Ma'am, ito, dito na lang sa akin, ma'am. Ay, Chicken nuggets po, chicken skin. chicken skin. Ay, umog. Yes, ma'am. Chicken skin, chicken skin. Akala ko naman kung ano yung masarap. Yes, sir. Ano to? Ay, shawarma. Yan, nandito kami guys sa Station Road. Hi! Maganda sa camera. Yan, ang daming tao dito sa Station Road. Parang ganda natin sa camera. Sa camera, maganda rin tayo sa personal. Naghahanap po kami ng empanada. Empanada. Yan, ipakita ko sa inyo guys sa mga pasan. Ano po pangalan nung Uy, buy one pick one siya, oh. Buy one pick one. Ano ito na pagkain? Ang daming tao. Asan? Baka iba yun. Ay, dito pala, oh. Mag-take out. Mamaya pag-uwi natin, mag-take out ako. Para sa dalawa. Mamaya magtingin pa tayo. Baka mamaya. Mayroon pa mas marami. Magkano? Special pa na. 35 pala, at saka 100. 100 niya. 2 pieces. Sara doon. Baka may mas mura. Mas mura pag 2 pieces. Flavored agar. Ano? Kaya tayo po. Mga money eh. Yan, ang dami-daming tao. Maraming ring mga mabibili dito sa yan, oh, milk tea. Ay, sorry. kabayo ni Inday nilaglag. Naman. Mamaya, iba na humawak sa'yo. Kala ikaw yung ganyan. Akala ko nga, ano, ikaw yun eh. Ginaganyan ko yung kamay. Balan, doon pala yung ano. Marshall. Ano naman dyan? Ay, puro mga ano, chicheria. Uy, wag. Wag. Bawal. Umiwas na ako sa kanton. Mas mura kay ano. Yung kulit. Magkano? Ano lang, 63. 63 yung ongkulit. Oh, 63 lang sa ongkulit. Gago ka. Puro naman pampataba yung macho ko. Uy, wait lang. Parang may Nutella. Wait lang, tanong natin. Nutella? Magkano yan? Ah, 230. 230. 230. Yung ganyang kaliit. 230.
Mahal naman. Kala ko 130 lang. Sipin mo na lang bawal sa atin para hindi tayo masyado Oo, masaktan. tama. Bawal sa akin. Ba yan? Pampataba yun, chocolate. Si Beric, ubusin niya lang yun, isang ano. Doon tayo. Bakit may mga ano pa dito? Sarado. Wait lang. Yan, nandito tayo sa kabilang ibayo. Oh, may Spider-Man. Saan man? Ay. Di ba na pa picture? May bayad. May bayad pala siya. Ah, siya yung nakikita ko na Spider-Man. Dapat kinuha mo rin yung costume ni ano, Kaide. Karamin ko nga isang doon. Para magpa-picture. 600 ka, mahal naman. Oh. Eh, ganyan talaga daw. Mahal ko mo. Parang may nalo. Ay, saan yun? Andun sa kabila. Ano ba yan? Ang daming tao. Pigilan mo man ay. Yan, may mga ano, may mga shoes. Pag si Marlon ang kasama ko, boss, ang 1,000 mo. Pag si Marlon kasama ko dito, boss, ang ano, kulang na ay mga 2,000, ganyan. Hindi mo niyaya isuyat kaya dalawa kayo na. Hindi, ayaw niya din yun. Pahinga siya. Iwasan sa gasto. Oo, iwas din sa gastos. Bayaran na ng bahay, no ka ba? Kami nga ba? Nakasipirit na ngayong bahay. Sabi nga sa akin, huwag mong anuin yun. Sa bahay yan. Sabi, espada din. Ha? Ay, espada ba yan? Espada man. Kala ko espada, hindi pala. Ice coffee jelly. Ay, naku, matamis. Ay, sorry. Baka mamaya magkulat. Ang sarap ng mais, kaso bawal. Dito tayo. Sisig. Pagkain niya. Oh, matubong pa. Saan? Magkano? Walang nakalagay. Pag may puto bongbong, punta muna tayo doon. Sige na. Para ano, mamaya na yung kain-kain na yan. Kararating lang natin. Ano ba yan? Ang sarap po, 150 oh. Bagnet. Sarap ihalo sa ano, manggo. Tapos with matching mangga. Oo nga. Oy, ano yan? Cronuts. Parang busog na tayo dito. Nakalakad ako ng mabubusog na tayo sa katlo. Oh, busog na sa amoy. Busog yung mata at ilong. Ay, ito nga, tingnan natin to. Ano to? Ay, aligi. Ano niya, aligeray. Aligir. Ano aligiray ko? Pampahigh Yung blood. ano lang crab. Yung Ay, aligeray crab. pampahigh blood nga. Tumigil na kayo. Oh, sisig. Parang gutom ako. Gusto ko ng rice. Meron pa doon. Yun pa, yun pa. Ano meron dyan? Ayan yung napanood ko sa ano, sa Facebook. Ito picture ko. BBM daw. Yes, BBM. Bakit ang cute ng salit? Maka BBM. Laki ng baril niya.
Basta na tayo dito. Ay, sorry. Para alam mo yung ano, yung ano ba yun? Ayan. Let's go. Tapos na. Ano kayong meron dyan? Yung mga shoes. Parang yan na naman yung ay, sorry. Saan na yun doon?
Magdikdik, huwag na. Magdikdik na lang ako sa ano. Ang bawang di. Ha? Magdikdik ng bawang. 350 lang yung sus. Ay, mga langgunisa. Ay, 170. Kala mo. Mahaba na yan. Duplicate to.